Yo, what's up sa inyo mga tol? Kamusta? At andito na naman tayo sa panibagong episode na ating itatampok. Ang i-featured nating player ngayon is from Makati na si Idol Jamir Baldomar. Yun, nakita ko nga yung mga highlights ito ni Idol Jamir. Ano siya, big man talaga pero may galaw. Mabilis din. Talagang prospect talaga tong bata na to. Sana idol, mas maging maganda pa yung takbo ng career mo and good luck. So yun, tara na't kilalanin natin si Idol Jamir Baldomar from Makati City. Hi guys, ako pala si Jamir Baldomar, 16 years old. Ang height ko ay 5'10 at ang aking position ay 3-4-5. Nagsimula ako naglaro ng bata ako sa Center Barangay. Tapos naengganyo ako sa mga naglalaro dito sa amin. Dati nanonood lang ako sa laro ng tito ko, si Rene Boy Gonzales. Nanonood lang ako sa mga laro niya. Minsan natuto ako maglaro sa mga half court. Tapos yun, nakuha ako bilang manlalaro sa Manila. Ang pinakauna akong idol ay ang aking tito na si Rene Boy Gonzales. Sa NBA naman si Kyrie Irving at sa PBA si L.A. Tenorio. Ang mensahe ko sa mga bagong manlalaro ngayon ay magsumikap sa paglalaro nila, magsumikap sa makatapos sa pag-aaral at mag-training lalo. Huwag nilang pabayaan yung kanilang katawan. Please like, share, watch, and subscribe Rising Star PH. Shoutout pala sa pinsang ko si Sean Manalili at sa Manila Braves, Coach Ner Lajoy. Sa Dream Chaser Coach Emerick Saota. Sa coach namin sa school, Coach Doms De Costo.